Dengar dirugin, ha? Seatbelt ka yun. Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni paghayam ti nga Annabel. Dear Manong Nemi. No daduma Manong Nemi at dadagiti kundaway nga ibagak itinakem ko. Nga nasaysyat la ko mga ruden no sa anak nga nayanak nga agbibiyag dito lubong tagdama. Tasamat akang kanayon nga naragsakak. Samat akang kanayon nga naragsak kami. At adumat nga amang manunemi iti panagsagaba may nga agina. Kat no kasta agsagaba kami nga agina manunemi sumnet iti panunot ko tinalaos agurak iti ama. Naimo lang amin iti panunot ko manunemi iti rason ngano saan nakam kuma binaybayan ti amak. Siguro, saan kumawat nga napasamak, nga nakiden na ni mama, iti naranggas unay, nga tiyong uno aksyuman kanya. Namanin po ti dadan puot ko manong nemi, naranggasen ni tiyo gardo, rangranggasan na ni mama. Ori basit labanag manong nemi. Nabintas abalay ti pagnaidan mi at nakatulong mi manunemi. Ohen, nabintas abalay. At nabukod ko nga siled manunemi. Idi awang pa unay nakam ko at susulduan da mama kaniya tiyong ngayaya. Nanagsagmet ni mama no kasta nga sa alakit akapilin ni Tiyo Gardo Isuna. Ngem no, sumro. Nangro no kasta nga masobrahan at uminom. Diya ka mo ta, nakalaglagan lata, wano, nakaalis to lata ti ima na amang tungpa kin ni mama. Nga mismo pa nga sangwanak wano mabuybuya. Sa alang nga tungpa manong nemi no daduma, danugan na. Mabalak-blak ayan manong nemi ni mama. Danugan na pa iti subsub na mamabtak ti bibig ni mama. Kat basta nagsangsangit ni mama manunemi biyang kung tungatan ti umasidag king kuhana nga makipagsangit met kat salsalud-sudag. Ano naman ti basol yu kincho? Tinangran na kamanin mama. Awantan yaman na rin anak. Ano yun? Apin ko na yung awantan yaman na kakaasi ka, mama. Ang pingaming nasantan ngagtalaw, talawan ta isuna. Anak, saan nga mabalin ang talawan ta? Api nga saan nga mabalin, ma? Dumakal ka pa eh. Tapno mamon, kinapod no. Kinapod no nga niya. Nasaan ka na ka nga ni Tiyo Gardo. Iba't patik na. Isungarod nga. Agdandan na kami. Agdandan na tayo. Kadandan na tayo isuna. Kana ka mangipagpakita ti madikeng kuwana tapno saan nakairaman nga dangran. Sa bagay, si kamid lat ng dangran na ngem siya lat tamat kanyak. Ngem siya ka mo. No, anya tiga puno no aping nasiyat kanyak, mama. Kapo nga tataubing akpay. Siguro ito dumakilak, mabalinak man nga tungpain mo no danugan. Anak, oreta, adata iti unag tinapinas nga balay, at akatulong. Saan nga siyak tagdalo, saan nga siyak taglaba, saan nga siyak agluto, no dikat nanamaita. Itad amin ni Tiyong mo nga Gardo, ti amin nakasapulan ta. No, daduma, mapantay ag shopping, kat gumatang ka kanagit arwatem, napipindas ti arwatem, saan ka di? Kasamat kanyak, napindas mo ti arwatek. Mama? Api nga, ado ti kakadwa ni Tiyong no ka? Kakadwa nga niya. Anat awag mo no ka na jay? Bodyguard? Di kiti ubing na.
Dagiti kakaduhan ti trabaho. Ana ngamin ti trabaho ni Chong Gardo, ma. Negosyo. Buy and sell. Bayam tayo pasar kang ti pwesto. Pwesto? Ti ayan digidgad kadangin da nga kutse. Kutse? Agkatang dito kutse, sada papintasin, sada ilakong. At kas diya, ma. Bakamot no karnaper. Tangiwat mo. At tiladang mapampanunot mo. Dano ka kasi diya mabuybuyak ti TV. Dati dano ka pelikula mabuhay ka ti TV na. Mama, dati lablaban. At ka kasi diya kahit ada di kita'y magdagdagdakares, nga adong paltog da, adabos da, di kita'y karnaper, holdaper, di kita'y agilaklako iti illegal nga droga. Tala mabuybuy, saan ka agbuybuy kasi ka pelikula. Ha? Di kita'y pang-ubig ni buyaem. Saan nga nagitay? Isumat no ka, meron na nga madamayin ta TV, ma. Idapam no ka, yakar mo. Saan ka din kasi din eh, Chugardo? Iso ti Pangulo di kiti karnaper? Shhh! Tagiwat mo! Di magpindasan naman ka di manong name and the other side ako nada. Idirugya akong ti agbasa manong name ada bukod ko nga driver nga mamangitulod kanyak manong name sa nagtumatlo may alaen. Takas na tibili ni Cho, Gardo, Kadakwada, manong name, kanyak, ano kasta ka salita na, Annabel, Cho, ano ka tano, papamat awag mo kanyak? Hamad nga sikat tipod nung nga papang ko. Ngayon may patpatay ka ha. Agas sa pudno nga nagtawad kanyak. Iso nga aming nakasapulap, itad ko. Panagbasam, naging ka nga dumakkel ka, nagbaling ka balasang. Nakapinpintas ka lang tulagin din na may sakad nga nanay nga balasang. Hanggang kinapintas ka ni mamang mo. Napintas ni mama, Chong. Ngayon nakasta ang kabilim, nagpangit no kan. Chong, saan mo kuman kabilin ni mama, kakaasimit? At ang gatumat kami dulo na. O, ang kanong matibasol na. Kada ko mga rot pambara ka mang kabil kang kuwanan no, awan ti basol na. Ori anda basol na, Chong. Sama ko magkabili ng latan, ong tamlatan, kakaasimit. Abaam ta magbaga. Wano sikat bang magbaga kini mamang mo, tapos nagastagat ta, alang nga, awan tinumbay nga panggabilag kang kuwanan. Basta tinasken, kits ka. Ha? Padpadakilen ka, Annabel. Manong nemi kaslamadit panagawat ko dyan baga nga padpadaklen na kano. Ubing pa iti panunot ko manong naming kasla alis to nga goret. Padpadaklen na. Kat inton dakilakon. Inton balasan na kon. Diyos ko, ang mga naramasan na to. Uwan manong nemi nagasaten no awan hang kabilin ni Chong ni mama iti maminsan ti makalawas. Pasare mamindwa ti makabulan manong. Hampay nga maagasan di bibig na, hampay nga nagasan di black eye na naduma, alamanan. Nga nadamat na kiti gondaway manong nemi nga kukuyog kami. Nga nakaswiswit damit. Uwan, kasla si Bobokel, kasla pudpud nung pamilya. Mapanggam itimol, mapanggam ka di kitay namnamain da manong nemi nga magustuwak nga lugar, kada kiti pagkaayaman ti ubing. Ngayon, sa latamat maliklikan manong nemi nga sumurot-surot latamat di kakaduana. Duwa nga lugan manong nemi. Lugan mi, ni Chong, siya, ni mama, kas tamat tayo kada kita'y sumusurot at tamat manong nemi nga, kas la pasurot na.
Nga madlaw latamat manong naming nga adda nakaidulin nga paltog na. Manong naming no kasta nga dapasken diti balay nag-birthday ni Chong nakanato nga tao. Adda di kitay soldado, adda di kitay pulis, adda di kitay politiko, manong nemi. Amok dahit at amang mangin ko. Hey, Mayor! Dag ko na. Attorney! Hey, Mr. Congressman! Hey, Senator! Colonel! Nagisi magbagada, mangmangin ko. May mulmula iti panunod ko manong nemi. Kano adda lagi jajak maawatan. Agsaludsud ak ni mama. Ma? Ano di kiti gagayim ni Chunggardoan niya? Ano? Ano di kiti kakaduan na nga pulis? Soldado, politiko. Ang ngato nga tao. Kaya kaapay nga kasi ti klase ti gagayim na. Kakaduan na ida. Maawat akon. Annabel, sabali man yung tagurit ti panunot mo. Gusto ti kunak. Adadikit kunada nga, uwing, kasla ka di mabuy-buyak. Ti awag dan sa kada di mamakit protect. Adda mang protector, mang protektar. Saan kang panunot ti madik? Mama, andadakas nga parparik na kanyak. Dumakdagkel. Dila mamin ano, balasita nga ton. High school ako ni. Kalpasan na, maggraduara ton ti high school. Ag-college sakton. Mamangan no, anay at sumsumrak ti panunot mo. Mama, panahon ta kami ni Chong. Saan ta mabaling nga panahon ko nakapay? Tawarin no, pumanaw ta. Umay na tang tumitla sukunin. Umay na tang tumitla alain. Baunan na dagtubing na. Apay nga mi nakausto ti biyag tama. Apay nga mi, ay problema manak kita. Mati problema kang ka. Langam ka nagbibiyag ka may sabak nang. Ano ka di problema? Napi kumano sa nga nakangadangdangran ni Chong. Mamano matanatangran nak. Kano din odi at dan 2 bulan tinapalabas ang kadi. Baka naman dati ka di gundawin nga saan ko makita. Nakabilan na ka. Anak. Awan ti pagtanagan. Basta ipasnak mo tagbasa. Agad anad ka. Hanggang pala makinubnubyo. Ken hanggang anadak kini Chong Gardo. Ape ko naman ti kasta. Sa balit pa nagkit-kita na kanyak no ha, mama. Ma, kumakit awantan dito eh. Kumakit pumanotan, kumakit agpatulong ta ka iti pulis. Ipulong ta ni Chong no kasta akabilin na ka. Agpulong ta iti gobyerno. Anak, di mo amot sa usawin. Gagayim na di pulis, gagayim na ti mayor, gagayim na ti congressman, gagayim na di adda ti gobyerno. Kastulat ta karodertan ti biyag ta. Ano problema man na kaya? Hanggang sikat makapkabil. Una nga mas asyanak no kakin ka. Saan maten, nabayagan. So ang pagdanagan. Basta sa baling aramidem ha, ipasnek mo't agbasa. Ito na minsan manong naming impasyar na ni mama iti may isang pasdek nga tawag gym kano gym. Nakitak manong naming nagiti ado nga patak ang babae nga madama nga da nga ma, ano to po brada? Paspaseksida. Ay, gym? Gym. No, may kasabagay ka na taglukmag ka. Kahit mo't kumutong, sumeksi. Yung siksi ka madana.
umay ka dito eh. So tita, negosyo ni titam. Tigayab ko. Okay. Nabig mo nga matatungan talaga makita mi suna. Tita? Hi! Vicky, my friend! Magmata nakapasyar ka. No, maobra eh. Kita mo ba lang pimasyar ka ng awan ti black eye mo? Nabay ka saan ako natinanggaran ni Gardo. Oh, very good no kasta. Di mo to pa lang aming talawan. Tila pagbagam. Ay, magayam. Dito anak ko. No, umay kam dito nyo ka. Awang ka, mayroon na. So, dito yan. Hey, napimpintas man ng MC ka? Balasa ka na. Bumalasitan pa lang. Ano mas lalo anayin nga balasa? Delikado, friend. Ano nga delikado kayo magbagam? Di mo ka di amo nga dadakas nga panggat ni Cardo kayong kuwana? It's tuloy bagbagam. Gusto ka, tita. O, magitam. Makalod anak mo. O, isakbay nga sa dadakas sa mapasamak nga ramidan di dyan nga Cardo ti anak mo. Ipanaw mo. Pumanaw ngayon. Iso nga ron nga. Imay kam dito tita yung kaso lang nga. Adadakas sa mapasamak. Natakat mong sawin. Friend. Awat sa bali pagkamangamin sana siya. Hoy, diyan kayo may ramraman. Kung naman nagayim ka. Gayim ka. Nga ka mo no. Sika, nung gayim nak. Iha. Annabel? Yes, tita. Kang kanayon ko yung magbaga kiniya, mamang mo. Natalawan nan. Di ka dindanan nga naranggas, kandakas nga tao. Shh! Talay pagbagang. Abang nga di mo ipudnoid ka anak mo, at danakim na. Kahit mo sawon tong palbiyag, nga daka, iti adipen. Adipan na kada dyan nga gardo. Tita, mabalin na si kakading sakla yung tagsalita. Oy. Chita, amo nga ibagbag. Oresan kong ibaga tuntunan tumitlang dato anak mo. Sayang lang. May kaiha. Ado digit kahit kong ibaga ka. Chita, saan? Hindi lang kisuro. No saan mo may ibaga, itipud no iti anak mo, siyak ti mga ibaga. Nagplastar kami di may sasuli manon nemi kini Tita Shita. Annabel, Tita. Ano ti amo nga mapaspasama kiti biyag yo? Ti amo ka mapaspasama kiti biyag mi? Kanyak saan ka naragsak, Tita? Kasla kang kanayin nga umbut-butay nga ti mama, posible nga mapasamak. Kasla kang kanayon nga padpadaanak nga mangeg ko ti panagkikis, panagsangit, panagpagpakaasin ni mama tapos ang adangran ni Tio Gardo. Ken kang ronanti amin. Nung kas nangakit kitain nak ni Tio Gardo. Nang ron medyo bumalasang akon sa balin di panagkita na kanya. Naimula ti panunot ko, diya ko na nga padpataklen ka ko na di ubingak pa'y. Sa mesa, no ibagak kini mama nga managdakdakis ti grupo ni Tiong Gardo. Ung tanak, tilada ka nung ibagbagak. Annabel, nakadda ko malamabalin ko. Agyan ka kanya. Sigurado, no saan ka nga gawid sa jay, no awang ka nga kakuyog ni mamang mo, salud-sud na dyan ang Gardo na sa dinuntayan mo. Mapilitan tumat nga agpudno ni mamang mo. Ano saan nga agpudno, dangran namat ni mamang mo. Sigurado nga umay takalan nito eh. O tumat nga ron di kiti, babastos nga kakadwa na.
dagiti buyot na. Tita, saan ka di nga, no, adda makaw na nga buyot, kat saan nga, awan iso na ti gobyerno, saan ka di nga kunada nga, kaming ti sindikato. Saan nga simong Batman ang name ni Tita Sita? Tita, apay, di nagsungbatan? Ano ti among nga trabaho ni Chong Mangardo? Di ko na ni mamakit ada negosyo na. Agkatang ti kutsi. Sa daman laila ko. Kunakmat nga, karnaper da, pudno ka. Na dumo-dumat illegal activities da dyan nga gardo. Karnaping, paisara ag-hold up da di bangko. Ag-hold up da kada kita. Wari basit nga ba nag? Ag-hold up da kada kita taxi driver. Ag-hold up da kada kita bus. Ada illegal nga pagsusugalan na. Negosyo na nga sugal. Diyan mo, no tapay droga. Tala na sarsarakan kami ni mamang mo. Kung nagtupay ngamin nga managdakdakas da, tita. Kanawan sa baling aking paso ito no sanga na ni nga dakas nga amag. Ana? Saan ka di? Nasaan na kami nga binaybayan ni mama? Saan ko mamit nga napilitan nga nagkirelasyon ni mama kini ni Chong Gardo? Sino nang ibaga kang gareta? Saan ka di kakasjay? Nakasimsimla saan ka di, tita? Apeng kami nga binaybayan na kami ti amak. Doa ka no palat tawan ko edi. Saan nga dati tipod no? Nga ti connect mo sa tita. Noon saan na kami ang binaybayan ti amak? Sa dinatayan na. Apay nga saan na kami man lang umay salakan. Umay nakam kumasalakan kini mama. Yung saan kami nga napatag kang kuha na sa kadi. Awan di may baga kida ito nga panak. Yung tikayat ko, matulungan kayo nga gina. Natangkin ti ulot ka. Inam. Ngayon na duma, saan kumot ka di mabalaw iso na. Nabilig ti bungkoy. Dahil dyan nga gardo. Maano may ramramanak pa no? Mamuan na nga dito eh. Uno, tilad ng ibagbagak. Anak, no pagsaludsudan na ka, ni Chong mo nga gardo, no agsasalita ta kastoy, kat damagin na no, anyat ibagbagakin ka. Saan mo ibagbagatipod mo ah? O hindi ta, mawatan ka. Laging gaman nung naming nga naggraduara kong ti high school. Kat siyempre kas kalikagom ko. May tuloy ko ti nagbasa ko nung naming ti college. Ngam kas di nga adalata panaka-driver bodyguard ko manong naming. Nagasta nga group batak iti bigat ng mapanagbasa. Umusad kanyang ni Cho Gardo. Annabelle? Chong? Edit ko amin nga gastos sa miti panagbasa. Awan ti pagkunaamon. Da kursunadom nga arumaten, daman latay kwartang ited ko kengka. Magatang mo, numapangkag shopping, kadumad lata ni publiko, ni Pablito. So, ti driver bodyguard mo. Agyaman Chong, kat nung makapagturpusak ka na doon trabaho, saan kung tumalipatan ka na kayo dito eh. Nanaro na saan yung tukuman nga dangdang tinak. So, naba-example nga saan kung nadangran na. Agyaman ito kasta. Oh, hagang makiboy-boyfriend ha. Oh, bedeto ti panunod ko. Napintas ka.
As in nga nakapimpintas kaya. Saan nga mabaling nga anyat, Chong? Saan nga mabaling nga maki-boyfriend ka? Gaputa. Gaputa basbasak pa lang? Adan to panawen. Nga maladaw akong Chong. Ay, ang kakarda. Pablito. Boss, amo ba'y bayan, ha? Na mabaling kat agtalinis ka sa eskwela. Guardiam. Ha? Diya kaya't nga, di mo salik ni gusto na. Kahit kung sa, ano man dikit yung billing ko kaya sutong palam. Ang pechong, guardianak ba yung radak ti unag ti eskwela? Iti unag ti compound? Anya ti amok baka no, at kasi sinara ko no kasasaritab nga lalaki. Awan, no, adalang eskwela kang magisarita, api dakas ka ditong. Lalaing kayo, malado kayo. Sige. Okay, Pablito, laglagay mo yung jabilin ko. Uwan, boss. Guardyado ak nagpaiso manom na imi. Tadadag iti gundaway, no, dag iti compound, rumarak manig putit klase manom na imi. Bakit kita klata di kotse paglugluhana? Kani tatapo Pablito. Manom na imi sudad ka po na nga. Dikliklikak, diklilalaki, tadadag iti umasadag, dikliklikak ida. Harikatan, ang mga niraman nakpa kabilin ni Chong Gardo. Manong name adak edin iti second year college. Edita. Kini daw ko manong name kini Chong Gardo. Nga. Awang ko man ti Guardiak. Ito apay. Delikado. Tikas ka panawan niya. Kahit ko kumamit ti makapagwaywas Chong. Makapagwaywas ganyan. No, ada activities mi kadagiti classmate ko. Mapanag di balay da. No, sa di pakaangayin ti activity. Ngawang ko man ti mangkuy-kuyog kanya. Di ka maawatan. Pero protektaran ka. Agas di parang protektar ko kini mamang mo? Agas parang protektor ko. Parang protektar ko kaditi negosyo. Nga nga tuloy-tuloy di kiti negosyo. Nga awan ti mangipawil, awan ti problema. Adamat lahat di kiti binulan nga itad ko nga. Kaya ito nga sawen tiyong. Adda di kiti nangangatong nga tao. Kanada iti armada. Nga mang-protektar kada kayo. Tapno saan da nga raiden, di kiti illegal nga negosyo. Awan ti illegal nga negosyo. Abi para kang kayo, legal tinegosyo. Ay, Jakton kaya't nga ulitin nga bagala ita. Ita lang binugkawang ka. Ita lang imati di busis ko. Di mo kumawarahin nga pati si ka kahit nangrang ka. Chong. Sige. Pagustuhan ka. No, mapanggad yung eskwela. At kabayatan ti panagbasbasam. Kaduan ni Pablito. Ngayon no saan nga awang glasem, kahit mo masyar, kada kiti kaskolam, gagayim mo. Okay. Kang katiwayawayam. Agyaman at Chong. Hangim. Sa mulangin ang ramiden ti Jakayat. Umuna-una nga Jakayat ka ramidem. Sa mo ramiden nga takasinarak mo nga lalaki. Gaputan niya, gapuno, Chong. Diya kaya't, ang magi-boyfriend ka, di ka makapagretuar. Sige, Chong. Manong nemi ti may sangal daw, awan, datyo, kanawan ti driver ko manong nemi. Nagpakadak ni, Mama, kahit ko ti, magpaspasya na sisyak.
Anak, sumurtak duata. Saklatan ma. Kahit ko amin ti mangpadas nga si saklatan nga awan ti mangbambande kanya. Kasla kami sa anak anawaya. Nukas ta nga adamang sipsipot kanya. Ora ta pinalabusan ak batan chong. Basta bakasyon, mawaling ko ti ang tignay mapanak ti kahit ko mapanan nga awan ti kaduak. Anak, kada kayo ma, hanyo mapanpasyarin ni Tita Shita? Aman, inak to madam naman. Papanang nga rin, nakitip mo ulo. Nagpasya-pasya, pag na. Adamat kwartak, no adam kruso na daak, hindi kuwata nga. Nagananat ka, anak. Nanaro na ita. Taan niya. Awan. Ada ka ditandaragsan man na problema yun, ha? Basta gananat ka. Manong naimi kaslaklan na nawayawayaan itinabayag nga panakaibalod ko. Kada ito muna nga aldaw, manong naimi ngagmay mesak at pag na itimol, manong naimi kada iti kayot ko papanan, pag na mabisinak, mapanak, tagmerienda, mangan. Nagangga manong naimi kahit konti agawid. Tuwen, adumatan na pa inanak ko na. Nagwanek ti taksi manong naimi, idadasumog nga taksi, taksi! Nagsardeng manong naimi. Iti sangok. Inlokat ko manong naimi, tiri daw. Kitkitain nak ti taksi. Driver? Hi. Nagpintas kan. Balasan ko. Ala, rapist kan sa amin nga taxi driver. Jack tumarami deta. Pangitulod akin ka? Diretso lang. Tata. Numanin manong naimi, siya tikit kitain na. Itadati nga, sangwa na nga tuwan nga, sarming iti taksi. Tasamat madingan pagngapin dito na taxi driver kanyak. Nakunak tinakam ko. Tata? Kita nyo, ang kuman na siya tikit kitain nyo. Kasta ka din nga, style yung nga, driver? Nga no na lapsat nga, pasahero yung di yung sa din nga kitain? Italain namin nga makakita kang makapasahero at tekas kang sa kapintas. Manuntit kawan mo iha. 17. 17? Tabi tata. Agkasada kayo ti anak ko. Ada kayo anak kayo katayab ko? Babae met. Ang diya ka mo itan, no? Sa dinutayanda nga gina. Ape nga min. At itong istoryahin. Sa bagay, ako met bibiyan ko tata. No, anyaman ti istoryayo. Manong nemi imbagak nga i-left turn na sana i-right turn kalpasan na manong nemi imbagak na daklan nga building nga dani tinangato nga bakod insardeng na manong nemi timsak mo ten mano ba amon ay saan nga mamalin na tata agpaspasada kayo sa mo nga awatin ti pagpletek. Babayamon. Impapilit ko manong name. Babayamon. Dito gayam tiyan nyo. Anat oras no, mabangkag basa. At the driver bodyguard ko.
kumangit, arkilaan na, hatid sundo. Tapno kang kanain ka makikita. Nakadayon manong name iti taxi. Imtsa ka mo no, api nga. Tsak palagbaser. Nasusurot ko pinagkita. Sino nga taray dyan? Nagbasar ako manong name. Hindi ko at tiga, gwardya. Oh, api kasta pa nang kitam kanya. Awan ma'am, talaga napitas ka ngamin eh. Baga ka ni Chong ko ma'am, sampung ibagbaga. Narangas ni Chong, ani boss. Samong tunulitan kasta pa nang matmat mo kanya ka. Madingamin, panang matmat mo kanya, damali siya na. Ma'am, samong tulay bagbagan katne. O sige, pasama-sama doon ulitin. Manong name malakis iti gwardya iti Kate. Adapit kitay. Agpagdapag na manong name agpalpahawlaw ti balay. Kasto nga talaga? Ti balay ti panghulot ti sindikato. Naku nakitanakam ko manong. Tas sigun ganti tita, sita, ti pag-awata kit talaga. Nanitsyong gardo kat pangulo ti may nga sindikato. Dahil nga taxi driver, api nga sa nga may kadit panunot ko. Nadanon ko manong name ni mama iti may sa paset ti salas. Ma, dakon. Dahil napan pinashare ni Tita Sita. Saan ako nagpatuloy? No, kumusta pa nagpa-share mo? Okay, met, nabindas. Ada driver nga taxi nga nagluwanak. Kapay. Gusto ko nito pa nang kitkita na kanya. Kunana nga, agkataib kam kanoy jay anak na. 17 ko natin patawang ko agkataib kam kano. E sa ludsudag no, sa din ayan ti anak na, din na kano amut ayan, digiti agina ko na. Api mga. Apay. Ito ka di problema? Ito ka di madinga yung bagak, ma? Kasunot lang, ana. Lakay. Agkadabda siguro ka ni Chong. Ngam, gugwa po ni Chong at bak na nga rod. Dadya ka taxi driver lang. Ngam no, agarwat siguro dadya. Gugwa po ngam ni Chong. Amo nakita side. Dabaw. Car number. Taxi. Ape ma. Di ko na nga. Iso da ti amak ka ng baybay ka data? Anak. Sa mong isistorya hindi ta. Kanitsong nga gardo. Hindi kayo tusukin. Oh, no kasta kitusto. Nakarawarin iti pagbaludan. Hindi kayo maawatan, mama. Sino takarawarin iti pagbaludan? Iso ka dito amak? Nga nang baybaya ka data? Mama? Dito taxi driver? May sa kadilang taxi driver? Tapi ka di ka sumungbat. Nagrigat ka sa streeta, mama? Saan nga rumbay nga mamanak? Apay ka saan ko kung mga rumbay nga mamuan? Sa mong dakdak kamatin, data, may panggabi taxi driver, kinityung mong agarado, okay? Ngam ti makadakas manong nemi. Sa amin nga napupuutan, nga dimteng gayam dadyong gardo. Nangigda manong nemi, nangigna, iti pagsasalitan nga gina. Chong? Kumusta iti panagpasyar mo? Ha? Okay, Chong. Okay na okay. Kahit sigamat, Vicky, honey, hakarimrimwar. Saan? Awang garas ko nagpasyar. Kumusta na dyan? Ibagam nga taxi driver? Iya? Awan, Chong. Awan.
Umay ka man ka, di ba kakeng ka? Chong, di ba kakeng ka? Come on, come on, come on, come on. Dapat na medyo awidan na kaguyudan manong si Murtak, Chong. Istoryam. Ano yun, Jay? Taxi driver? Istoryam ka niya. Ako nga namin, Chong. Naparato. Naling ang istorya, kabayatan nga nagabukit mo, tulod nak ditoy. Adot istorya na nakakatawa. Isulayang na dyan gapunan. Aping inistoryam ka ni mamang mo, ti may panggap ka na dyan nga taxi driver. Ipudno. Tanong sa mong ipudno. Baka mabuya manin ako sa nung adangrak, tinam. Chong? Amok. Nga dahil dyan nga lalaki turo lain na. Sino nga lalaki, Chong? Ti amam. Posible nga ti amam. Isot, ti driver, ti taxi nga naglukan. Sanggadi, nga kunana, nga istoryam kini mamang mo, nga 17 years old kumamaten. Nagkasadar kayo, di anak na, nga sapulan na, nga di na amo na si dinot, ayan, dagiti aginana, sanggadi. Awing nga matmatan na ka. Hanggang kapot na napintas ka. Tiga po na kit. Blood is thicker than water ako nata. Instinct. Apay ko man, iso na iti amak. Kahit mo, ti mapankin ko na. Kahit mo, ti makiden na, iti amang ng baybay ka na kayo, kini mamang mo. Nga natin tiga po na, no, apay nga siya, tinangkup-kup ka na kayo. Awan ti kasto yung balay, awan ti, kastang arwatem, kanem, kan amin, awan ti kiti babaon, hanggang nga namay, nasang nga kapukan niya. Sa ita, kaya ito nagsublikan ko na? Anak ang sublikan ko na, tiyong, gabot na kagurgura kisona. Rumpay ko unay! Gurayam da dyan nga, amam. Kat nukas pagkarigan ta, kaya't inam tagsublikan ko na. Mabaliman, basta agbati ka. Tiyong, agbati ka ta sikat kasukat ti inam. Nagbaling asawa ka. Ha? Diyos ko, hindi ito nga magbagam, Chong. Manong name pinayapayan na ni Mama. Imbas dagmat ni Mama. O, niya. Vicky, kahit mga sublyanan, dahil nga Alex, may batim kanya, ti anak mo, kasukat mo. Gardo, amom nga din akong kayat ni Alex. Gabat tinagbasulak yung kuwana. Ngayon, ti kalikagom dahil nga Alex, ket ti anak yo, kiputot na, ni Annabel? Saan to nga mapasamak na ita? Gabat ang kukwak-lain ni Annabel. Hanggang kumauning daag-baling nga daag kay Gardo. Waya-waya na kami nga gina. Ay, natin ko ng alay ko. Chong, sa mga dagaran ni Mama. Sa mga dagaran mga aso. Gabat at danda dyan nga Alex na panakil ka. Alay ko. Chong, gusto na sa mga dagaran ni Mama. Siya ko nagpagpangasa kay ka, Chong. Manong nemi napasamak manen ti pananggagara ni Papa ni Yatchong Gardo kay ni Mama manong nemi. Huwag ko lararakupin ng igaw-gawit ni Chong Gardo manong nemi ng di kiti bodyguard ni Chong itingil dakmatan tinangil na dito ang ima. Katkasla jak kayat ni matangan manong nemi nakasano ti malang manso. Adik nan babatayan na ni Mama. Mga asim sa mga dangar na babatayan ni Mama.
sinardinan manon na imi kadi mas dagan. Awahan ti panggap mo na pumanaw ito dahito nga balay. Sa mo panggapan naglibas. Diyang kasalanan ti panagbasak. Sarting mo pa lang tagbasa. Dito mo uneg ti balay. Kabayatan nga sa amin pa lang maanop dahil nga Alex. Kaya ba? Boss. Taxi driver ni Alex. Amo yung terabidan nyo. Noon niya na klase nga taxi. Kadagiti amin nga taxi operators. Babangkig sa lutsog. Kahit kung iti dito matry nga daw. Madamag ko na may sa bangkay na diyang Alex! Manong Lemi, kimaron da kiti pasama. Agad inarakop kami kini mama. Ma, imbagag ka na kayo, hindi ka pumanaw tayo, hindi tayo yung impyerno. Nababi nga sangay pulos ka nagtignay. Anak, awan ti mapananta. Awan ti paset ti lubong nga sandata nga masarakan ni Cardo. Kagasak na gini sugat yo. Nagkakasi kayo manan, mama. Ano nga talaga di istorya? Abay nga stoy. Abay nga, imbilin na dyan nga, Chonggardo, ti panang papaday, tanipod nung ama. Apay, kasanoan niya, mama, apay di yung istoryahin. Siyak taking baso na nak. Gabot na may salang nga taxi driver ti amam. Kayat ko tinanamay nga biyag. Kahit ko timandaan tinapintas ka balay. Kahit ko ti bumaknang nasalang ang taxi driver. Ay gagana maamok ni Cardo. Nagkursunada kanya. May isa pa lang ititawin mo. Hindi nakarelasyon na ni Cardo. Masuwel, liniputan niyo ti amak. Na kayo din nagbalingan da, guys, mama. Liniputak ti amam. Kahit ko di makigamit ti kwarta nga do. Kahit ko nagnamay. Karing nasikatin ng ng panaw kada kami. Nagidad na kakinsyong, Cardo. Yung pinanawan na kami nga gamakas na. Nayabalod ti amam. Dua pa lang titawan mo iti. Naibalod. Panaibalod ni Cardo. Napapatay na namin ti kabsat ni Cardo. Iti parang salaknib na iti biyak na. Kahit yung sawad, inbilin ni Cardo, iti kabsat na nga papatayin na ti amam. Tapno nawaya nga mga kasarkanyak. Di kabsat ni Cardo, tinatay, ta sinalakniban ti amam, ti biyak na. Iso na ibalod. Sa nga 15 nga taon na ti pagbalutan. Isong itakidadaan. Nawaya-wayanin. Nagsubya kas may isang taxi driver. Anak, dakkel ti pamatik nga nakita mo ti amam. Ti driver ti taxi nga naglugalam. Isudyay tayo ni Alex. Manipod ka di nga rabi. Saan kami nga makaruwar pa, hindi da itang balay. Diyos ko. Mama niya taramidan ta. Tawagak.
ni Chita. Ni Tita Chita. Wait. Dahil na manong Nemi, cellphone na. Hello? Oh. Friend. Ini speaker na manong Nemi tap namang ko siguro. Vicky? Apay? Dimtengan ti problema. Hindi kahit mo sawin. Paano ni Gardo, ni Alex. No, gusto kit pudno ka nakarawaran ni Alex. Agman maneho apat pasada man ni taxi driver. Ay, agman maneho man ni taxi. O, nagkita doon nga gama. Iti ipapan ni Annabelle iti mall, iti panagpaspasyar na tainik kan ni Gardo ti wayawaya nang mapanagpasyar nga awan ti kaduana. Naranrana nga, napasehero ni Alex ti anak na. Naistorya kaniyak ni Annabelle nga di mi amo nga masisidegayan nga mangmangig ni Gardo tayo ang istorya. Napilitan nga nagpudno ti anak ko. Dinangranak ni Gardo. Saan kami nga makaruar? Gwardyado, kaya dati mo na gwardyado tiri daw, na kamin parwarin. Ano haro din? Baka itan nga, isayangkat ni Gardo tinagas sa panggap na ti anak ko. Iti kadandaanan ko, baka pasalvage na ni Gardo, tapno mabukudan na at agmundaway na nga mga dipan met kini Annabelle. Apay nga sakti dinawagan nyo saan ko mga pulis. Kadua ni Gardo di kiti pulis. Saan nga amin nga pulis kadwa na. Sino ko mga arti mabaling ko ang tawagan? Kasi tatulungan na kami. No, adama mo mga pulis nga saan nga kadwa ni Gardo. Isot pagpulungam. Nakapupok kam ditoy. Masapol nga may bagam kadagiti pulis. Nga ni Gardo ket member ti sindikato. Kardaping, holdaping. Kaya dumapay nga illegal nga negosyo na. Mga met, nabati siya. Iram naman na. Kung naman na napudno ka, gayem. Saan ka di nga nakasaga nga matay at umulong ka na kami nga gina. Di makadakas manong name. Inot gaya ng imasideg, ti may sagat ti bodyguard. Nito, Gardo manon name ket mangmangig ti sarita hang andi kiti duwa. Ngay di dumteng manong name nito Gardo. Hampengan ng baganda kiti sugat manon name ti inak. Idangran namanen. Siyong! Saan ko ba? No talaga napatay kakeng kasabot ang randina. Sa mga dangran. Siya ko di dangran, imbas kayo suna. Saan ka nga dangran? Na di kahit romansahin ka ito na madamdama. Jong, abay gastoy ka. Karata ka saritak tinam. Asin no, ti kinasarita mitay? Empulong kanyak. Ni Kerap. Ni... Awan ha! Anay ko! Jong! Ni Tita Chita na inay! Ada, Jim! Ni Sita. Imbili mo kay ni Sita nga agpulong ka na kiti polis. Nga ibaga na ka na kiti polis. Nga ada na kiti legal nga activities ko. Kayat mo? Ha? Kayat mo nga parabek ti sindikato ka? Ay! Oh! Ang asim, Chong. Sa mga dagarati na. Nakaway-waya ka magpapatay dito nga babae. Ha! Tapno lang nga. Siksi ka lang ang ti babae di biyag ko. Annabelle? Karagit mo yung nga napintas. Nga apitan ka. Kalpas sa nga pinatakkel, pinapintas ka. Ayop ka! Demonyo ka!
arig naman nun namin sa alang nga makabangon ni mama. Uwan man nun namin. Napana kita yan natapno arayat. Ma? Ma! Natay kan samatan, ma. Diyo, mga asim hospital tayo ni mama. Baya, mga matay. Sabi ko, may hospital. Oray nak, tinaklag digos. Madamdama lang. Baka na ito yung nga aldaw tinikari. Nga waknita kon titalon ti langit. Nabay kon nga orayan. Manong nemi pinadas ko. Tinapanit ti ridaw. Tap na rikas kayat ko taglipas. Ngim tilangin ridaw mender ti balay manong nemi adang gwardya. Anyan tulagid din iti gate. Awan ti pagpatulungak, awan ti pagpulungak. Asin no, Diyos ko, da kailangan tinamnamat, kagruna namang tulong ka na kami nga gina. Dimteng, manong name di kong daway, anak adi ko sa ni Chong. Ito may nak, ala, namaykan, iti kwarto. Ipatanak. Hindi tayo niti paman ng name iti may isang buyot ako. Boss, datawag mo emergency. Sino? Ni Colonel. Hello, Colonel. Inipatanak man ng name. Maglagi din, Diyos ko. Nisalakan na kadadyan ng tawag kang kuhala. Okay. Manote ka amin dito, ha? Kirat, mano kaya amin? Sanga pulo kami, boss. Talo lang nagbati. Tiwalo. Papangay jay, pagsusugalan. Dadakas ka na mapaspasamak sa jay. Manong Nemi, nagtignahin tiwalo ka na kiti bodyguard. Hindi masadag man ang kanyak. Oh my God. Chong, mabaling ka di. Yan tangay, ako matindilik-likak. Mabaling ka di nga. Asikasok pelaw muna ni mama. Kaya din tunwalpas ko masikaso. Sige, Chong, saktod agoni. Yan tangay, ako ba't maaramidak. Oo. Sige. Manong Nemi, napanagtiyan ni mama. Mama, si bibig ka ni pailan. Si bibig. Oh my God, ma. May ka, tibayin ka tumakder. Naskan nga magasan ka. Naskan, mama. Hospital ako na kumangin. Siguradong saan na ang palubusan. Anong Nemi? Yung karigatak na binagkatinak. Tapos nalikas na may iplastar ko itiyan. Napanak na nga lang ka iti rubing iagas ko anong Nemi. Tanabayagin ka sa teramide. Siyak tipan nakadoktor na. Anong Nemi no kasta nga dangran tinarangkas ka demonyo. Nga tiyugardo. Sinutrumbeng amang tulong ka na tayo. Awang ka di. Di hapot Diyos sangat. Timang tulong ka na ta. Sinutrumbeng nga ramatin na. Tsaka mo. Yung makaabon ni hapot Diyos. Kasi lakay kahit COVID din ni matay. Kapno awanin ti problema. Kat panawan da. Kanadat pagbalinak nga akem ko
iti sinong ti demonyo nga ginadandan nayo. Sagman ti gamitan na, kat kalpasan na, into maumaanak, dangranak tumet. Abay kastoy gamin, mama. Siniturumbay nga mamapasol, abay kastoy ti biyag ta. Abay ka namulagatak ti kastoy nga biyag, nga maragaranggasan ka. Kinadanta ti demonyo kadandan na. Basol ko, anak. Basol ko. Tano ko masanak ka nagbaling nga naroko. Tano map-map na ikaklakuman. Iti basit lang matagtagadan ti amam. Diyak ko man nagkalikagom. Nga bimak lang nga nagidan na iti bak lang yung demonyo nga tao. Basol ko, anak. At nairamraman ka pa eh. Nairamraman ka pa eh. Sa morumbeng nga kagora ti amaam no, di kat siyak ti rumbeng nga kagora, ang gaputa siyak ti poon, kan gaputi amin. Idi masikaso kon manon nemi. Ni mama, maturog kayo ma. Tapos makaina na kayo. Katsikanak. Nga talaga nga ito tinaykari. Oo, maramid ko. Ngayon padasik to pala tagpakpakaasi kanitsyong. Taore amok. Nga awan ti dalan tinasiyat nga sa uken kwa na. Ngayon pa-check. Nga ore kasanot kinadakis ti may nga tao. Ada pala siguro sang kabasit lang nga paset ti puso na. Ngayon, tinabat-bati akin na embag. Uwain manon nemi. Ngimaawan ni Chong. Ayan na nga ta. Bagman, baka nalipatan nan. Nagsubliak tayan ni mama. Ma, anak, mabisinak, nakmangalan ti kanek. Saan nga ti katulong pagbaunan, kabuta mabutbutang di ka katulong kasi mapaspasamak. At dadalat suling nga, agul ulimek. Kahit kung ada, mainahan nga pigsak. Tanukas kasano, ikarigatan tataglibas. Nagtungpalak man ang nemi. Wan, kat idi, isarak ko nito sila ni mama manong nemi. Ti kanan na. Kat sika, diyak mamisin ma. Napiksa ako magdalagan siyo. Maglibas ta, isa din napinta sa maglibasan ta. Saan na makalibas na mapandit sa ako. Adam mo ka nalimad ang paglibasan ni tilikot. Kasta, wan, nahilang tayo dyan nga paglibasan, di siya sinuman yung kaso nga daray dito eh. Aliston nyo man timangan ma. Aliston nyo. Aliston nyo. Manong nemi agsagsagana kaming aglibas kani mama. Idita, makang kami manong nemi tinapigsa karna karaan. Wan, itisango. Manong nemi. Ada ng dungpar, dakkel nga gate, nga dakkel nga truck. Narak-karak manong nemi ti gate. Kat, Diyos ko, ato di kita dimsaag nga nakaiganti. Ada remote, mama. Sino da? Kaya ka manong nemi nakingig kami ti patok, renipak ti paltog. Nasiputak manong nemi ni Chong Gardo nga nagkapoy ti may isang silid. Napanay na mo na anak napaspasamak. Boss! Ada remote ka na tayo! Sino da? Ako man ti armas da kapaltog, boss. Tubo, ti armas da. Tubo? Nakadado da, boss. Kat manutay lang. Napan yung mat kaming pinapano ti walo kakadwa tayo.
Ti armalait ko, ti armalait ko. Oh my God, anak. Oh my God. Dito hindi kong tawan ti aglipas. Itada. Hindi makadagas manong name nakadlaw ni Chong. Dagos ka bigla ng imay. Hey, pamanan nyo! Umay ka! Umay ka! Ani ko, ibatanak dyan, ibatanak! Ibatanak! Ano makamukay ka na gawa na? Patpatayin nyo amin na! Katsika babae, ha? Di na pakibiyangan. Itan nga gundahoy nga ramasik dito nga babae ti anak mo. Umay ka! Umay ka! Umay ka! Guyod-guyodan nak manong name niya king ka nakangigak dadagsin nga timek ako na. Berto! Ibatamdan ako! Alex? Nagturad ka nga simrek. Itik balay ko. Namnamahan, saan kayo nga makaruan? Gabot ay tamid lang nga naibak na kiti buyot ko. Buwan na kiti pulis na ayabak. Sakbay nga maayabam. Utangag pa iti biyak mo. Ayop ka. Nagturad kan? Barsit lang paltog? Ibatandan ako! Manong name sa anak ng ibatan ni Joe. Numampay kayo karkarigatak turumukat. E di ba kitak manong name ti ama. Ti isot ng ibagang anak ko kunana. Ti taxi driver manong name nga naglugar. Ti flying kick. Padang flying kick na manong name kanit sugar do. Yay! Oh! Naibatan nak manong name. Nagrengetin di kayo dito. Manong name. Napanag itayin ni mama. Mama, naglibasan. Naglibasan, ma. Isudoy siya tiya, ma'am. Ang mga marigatan. Naling matindin nanugan na. Napintas man na mapapatay na. Deta nga, demonyo. Manong name sa amin nga binuya ti pa nagrenget dagiti doha nga midawat ko sabi ko ma tati amak tibod no nga amak manong name ti mga amak napanggaming kinamangin ti mabaling paglipasan kini mama manong name ti makadakas adamad gayam nakagwardya. Hay, paano niya? Anak, agsublita, agsublita! Manong name ni Sugar doon ti makita akakaasi. Aging ka natulid din manong name. Kadayta, pinasaranganan ti ama. Idagam nita nga basit nga palto. Rumbeng una yung matay ka, demonyo ka. Alex, saan? Saan ka to kagbaling mapapataganyak? Malungsod ka ti pagbalutan. Pwede makangig kami manong name ti busina, unang busina. Sirena, tilugan, dagiti pulis. Dagitan, dagiti pulis. Kakaduak, dagiti pulis, Alex. Kakaduak. Saan nga amin nga pulis kat kaduak? Ayop ka. Ex-kumbik ka. Agsubli ka di pagbalot, ang kaputin natin ka naramid mo. Remote ka ti balay ko. Rimautak iti balay ti pangulo ti sindikato. Natiliwan digit na dumapay kakaduam. Ngayon bao mo, iti legal pagsusugalan. Saan nga amin na pulis kat kakaduam? Dahito iti patingga. Dahito iti pa nagpatingga ti kinadakis mo. Manong name na si putak digit ti pulis nga si Mrek. Sir, alayin nyo dahito nga tao sakbay nga mapapatay ko. Sige, Alex. Come on. Cardo. Hey! Ano na nakamas-tamas ti Leo? Nagsipod ta. Kasabulog ti abogado. Tawag ti abogado. Itintong presinto na pagtawagam kang kwa. Abay, saan ka nga nakaperol ka nga? Saan nga amin na pulis kag kakaduam? Mr. Kato. O, mekan! Sanak mo yun na nagstantado ka! Eh, paano dan manong name na irwardan ni Tito Gardo? Hindi ta. Timarayak ba ng name? Nga nangarakop ka ni... Papa?
Kagalawa na yung pagyamanan ti kinapo Diyos. Tana isalakan ka, anak. Ma, pakawanan na ko, mama. Naimula tiguran ka na kayo. Hindi mamatik kan binabayan na kami kini mama. Liman gaya mama, tipuon kan ka po ti amin. Pakawanan na papa. Naginurgura kayo. Oresan ko pa nga mo, no, anya gusto mo na masama. Ginagyaman ang di man nang isalakan nyo ka na kami kini mama. Anak, kamo dyanan na. Napatganan tikid daw ko, iti Diyos. Ngay tatanawaya-wayaan akon. Awan ti sa bali, ngay kalikakom kuno. Saan nga sikat, di ba nakasarak ko ken ka? Lap numasol ni takdan yaman nga nagkurang ken ka na. Basta si kalaeng. Ha? Siya kalaeng? Papa, kasano ni mama? Imasadek ni mama kada kami manon nemi. Alex, amo ka kasunod ka dakkel tinagpasulak ken ka. Gabutasan na ko nga pagkanano. Ti pagyamanak kiti anak ko. Addan pud nung amana. Ang mga mga ipatpatigin ko na. Sana nga balikan niya. At dapat ni friend ko nga, Shita, nga mapangkupapanan sang bayan, nagasaganamat nga magpasangbay kaniyak, magtulong kaniyak, tadyaman na problema. Mama, di kaya di sumunod ka ni Papa nga sang ka kadwa. Anak, sumunod ka kayo ko, anak. Kaya ralan di kita rawatem. Oreta, dan samet urnong mo kwarta? Nuro-urnong ko digiti itited ni Chong. Oresyak. Sumurot kang kingkuhan ha. Tamapanak mat itayanda. Tita mga sita. Papa, tumbali mo ni mamang mo. Dagatinas kan nga panaw dito rin. Nan, katam, aglugang kamanin itaksik. Engkan. Nagtungpalak manong nemi. Dagat importante unang alaik na arwatek. Nagpatulong nga kini Papa. Taado. Uwain manong nemi. Ngita. Nailogan na nita taksi na. Pa, ni Mama, itugot ta. Awanin ni Mamang mo. Imunan. Pa, awan Serbina nga. Nakita ka, kadan na ka, awan ni Mama. Ni Mamam amis mo ti, limiklik. Tapos anyo ka di pa, anyo ka din nga maawat ni Mama, kas pagarigan pa. Baliwan tanto magsaritaan dita. Oh my God. Hindi makadaron kami manong nemi, itinangyawidan kanyak ni Papa. Pa? Apay? Hindi titiyan ta? Ananusan tapay lang Adata ti compound. Iti, ayan di taxi. Taking kukuha ti taxi. Nga paspasada. Dito ti pa naka-quarters mi. Bukod ko a kwarto. Iso na lang nga ilat. Sikanti, agid na. Iti, basit ka kama. Amok na dakkel ti panakaikawam. Ngayon, ananusan maruam kanto. Bayam ta, ikarikadagtag sa lukak. Tapno, maipaay ko keng kat kasapulam. Siya ti mangituloy ng panang papasak keng kaanak. O remasak lang ang taxi driver.
Isinunod kita kinadwa yung remote. Puro taxi driver. Yung paglagi din ta, remote kayo, papa. Nagbarig na kaidin kanyak. Nga si katisap sa pulik nga anak. Isuman tinamuak nga dito itiya mo, ijay pagigyanan nyo. Kinatulag ko nagiti padak ng taxi driver kat naarami tiya. Surveillance. Nagkaganadan kami hindi kong tawag nga si Mrek. Tanam na mami nga basit dagiti mabaling na kalaban. Awan ti pakataksan nyo itilintik. Kinontak ko ni Tenyente Rasul. Ti mismo ka ng kamag kay Ricardo. Kinapod no na. Nagpapeso. Baka maka-out kami dinakil ng reward. Reward? Pagbibingayan may kadagiti kakadwa kang taxi driver. Reward nga niya. Reward nga na ipatong iti ulo ni Cardo. Nababayan kada kami ng taxi driver, natiliw iso na. Ado nga reward, papa? Bari nga. Dakil nga sakit ti ulo, di tagtuturay, ni Cardo. Katno, mapasamak deta. Iti pa nakabagik kas pagarikan. Baka umanay nga. May kangkati apartment. Ano, napimpita sa pagyanan. Kani deposito para ti panagtuloy mong magbasa. Katno at napay nayon na. Baka o sarag nga pagpuunan iti negosyo. Papa, adada nga mapasamak di kayo itong mapasamak kas pagarikan. No kaduwayo ni mamangag plano. Mabantan sa sarungkaran ni mamang mo. Adan tukang duwaway ng sarungkaran tayo sona. Manong Nemi, inruam ko nga alis to tibagik. Manipod iti napindas nga balay. Naimas nga si daan, kanda dumapay. Iti basit laing nga pag naedan. Ken kagangay lang masidaw kanuakan. Tinaskan manong Nemi, kat nawayak nga awang problema, mabanagbasa. Ni papati mangitulnog kanyak babayin taksi. Itulnog di eskwela. Mabanak umay naksunduan manong Nemi na mapas ti klasik iti malam. Makalawas sa kasta manong Nemi. Naging gati na minsan panangalakan niyang ni Papa. Ada problema yun pa? Nagdulagan ta na into na awang klasik into pasyaran ni Mama. Awang ka diti komunikasyon nyo. O awan. Apay. O, mati cellphone kon. Abi di mo nala. Kali patak, jak amon din katis-distuwak. Ningarod mamang mo. Jak amo, no, dan itugot na nga cellphone na. Pa, kumusta ni Chong Gardo? Dito nga ti problema. Baka no, malusutan na ti kaso na kat waya-wayaan na. Anya? Kahit yun nasawin, napipigsa na lang kami di kita abogado na. Sadya ka mo, no? Kwinartaan na rin yung huwes. Di ba, mapag kayo matagsak-saksi nga taxi driver? Anak, delikado ti amin, no? Mawayawayan dahil nga tao. Diyos ko, kung nalpasan di problema. Habay. Ngayon, nakasagana, kamatay, masalaknibang ka, anak. Kasano nung takay, di papatayan na. Samo nga, pampanotin nito. Basta ipas nagpadagbasa. Kabigatan na, manon Nemi, nagkuyog kami kini Papa nga napanitiayan. Datita Sita. Oh, Alex! Sita? Ni Vicky. Tiin natin anak mo?
Di mo kunan nga dito eh. Tita, dito timbagan ng umayan na. Da. Pimandanagan kaya. Eh, di oh. Mama! Nagtarayak manong nahimik itinarako ko ni mama. Anak, kumusta ka? Ma, yan ang sabi lang problema. Abay, malusutan samat ni Chong Gardo ti kaso na. Nado nga min di kakadwa na. Napinpinas la ko man nung pinatay di papaiso na. Di mat nga mabalin. Ito na pinatay na ko ma. Nagsublimit ti pagbaludan ni papang mo. Unang dakis ti pinatay na. Ore pa anak. Ma, okay kayo dito eh? Apay nga di ka matawagan. Lipatak sa dito cellphone ko. Yung masapal mo ti cellphone. Tapos na kami nakasyunta. Ma, umay kayo sa di ayami ko nakumang. Nagbasit ti kwarto ng pagiganami. Napimidas dito ka asasan ko. Ma, saan nyo kadikayat ng sinunblahan kay kini Papa? Kayat ko. Ngayon narigat na mapasamak. Gabot ha, saan ako nakayat ni Papang mo? Sikalit kalkalik kaguman na. Aman, mama, madlaw ko kayat na ka. Basta, sa muntong ngululitan tinaramid mo. Sabi ko, anak, idaw-dawat mo nita. Manong Nemi, kalpasan ti duwa nga aldaw, bintag ti damag, nga ni Cardo, imbes nga mawayawayaan, tamanusutan na ti kaso. Ngem nagdinamag manong Nemi nga natayin. Natayin? Pa, apay, sino nagpatakin ko na? Napilitan ta nga pinaltugan, kagiti gwardya, iti pagbaludan. Agabuso. Inagaw na ti paltog, ti gwardya. Kapilitan na pinaltugan na. No, kasta, awanan ti problema. Awanan na na. Ita, tasaan ka nalusutan. Ni Gardo, ti kaso na. Ita, nisagban ti kararuan at impyerno. Maawat men ti reward. Ha? Kat nung kasaro na anak, may pangganit na pinna sa pagginam. Ha? Tapos doon ikas tagat saan ka unay marikatan. At may deposito nga paraking ka. Sudlaan ti pangalaam nung tagkasapulam ti eskwela. Pa? Anak ka naragsak nung si kakensyak laeng. Ori na pintas nga pagyanan. No awan ni mama. Jakmat kami maori ni mamang mo. May naka-asid gandap no. Iso kumatagpakpakaasi. Ti urayan na kasyak ti masidag keng kuwana. Tap no siyak tagpakpakaasi nga. Agtitipon tayo. Awan ngamin ka no tirupan ng isarang na kanya. No talaga kaya ti magitipon ka data. Apay nga kang kumanga umay. Siyak kumangor ti mga ayaw keng kuwana. Nagkasta ka di bagag data ni mama papa. At na kami manong naming iti nabintas ka apartment manong naming nga nangyakaran kanyak ni papa. Kalpasan nga naawat dan manong naming kadagitipadan nga taxi driver ti reward. Kalpasan na manong naming nang daditi kwarta depositum neta. Mangaramit ka di bank account mo, the ATM mo, tapos na maka-withdraw ka nga dagos. Papa, nagyamanak ka na kayo pa. Ni Apo Diyos ti rumbeng nga paggimanan tayo. Tayo kunadan nga santo pulos nga rimbawan, ti kinadakas, ti kinaimbag. Ti kinambag nga tatadati nga to. Taawanan ti problema, tanatayin na dyan ang gardo. Pa, ni mama, iso tayo siya, Hoy, ano na Jay, awit na kita arwaten na. Di ba si kamad lang ng iba ka nga, iso trumbeng nga masatin? Edi, sinabat ko ni mama manong Nemi. Si marunungot ni papa.
Ma, imbang manda, imay kayon. Moreno, agbarinak lang nga, panakaalila yo. Ano panakaalila? Siyak tagserbikan ka anak, agserbi akmat kinipapang mo. Alex, oredag dinaksulduan. Agbalinak nga, tagaboy yo. Ano nga tagaboy ipagbukam? Kitam ni mamang mo? Imbes ko mga, apay nga nakasta. Nakaurugurugit na. Hindi pa nag-Greek na. Hindi pa sa kapulusan nga may karik ni papang mo. Hindi pa atin yun tinapalabas. Ipagpagapuyo kanya. Kasapulak. Iti ayan na yatyo. Maliwan tayong tagrubuat. Alex, maawat mo ka di petikas kanya. Sikaman ngamin. Diyak lamay ito, dusustong kang nga sa pulam. Napamukit din na sinarak na diyang kardo. Saan kuntun ngulitan? Gapukan ka. Kahit nakapapapatay ni Cardo. Ngayon diyak man intulok na siyak timatay. Ngayon siyak tinakapapatay na ibalo na. Nakikarok ta sa kapulog at 5 katawan. Sa anak pa nga pulos ka na kayat iti sa bali. Vicky. Tawarik ti kundaway. Nagsubli ka na dalus para kanya. Nusta, si awat ka kanya. Manong nemi simpuara si mga ti isem ni ragsak kadagi di bibig ko. Hindi makita kay mamatangak, hindi pa naging narakop na kita naganak kanina. Lord, thank you. Agyaman ng Diyos ko. Nasungbatan na kita ado nga saludsud iti panunod ko. Naikaten tinaimulang agura iti barokong ko. Nga kinurgurak kiti sumad gayam. Iti talagang rumbeng nga ayaten ken bigbigan nga hero. Nga nangisalakan kada kami kini mama. Iti ikub ti kinademonyo. Nakiinara ko pa karigin naganak kanyak manong nemi. Kaditan tinang rugyan. Tiragsak nga kaslawan patingkana. Intuloy manong nemi ni papa iti tax panagtaad pasada na iti taxi. Timulong met ni mama iti negosyo ni tita Sita. Intuloy ko tinagbasa. Aging ga nagturpusak kat nadaanak iti trabaho. Kat siya kon manong nemi iti sweldo ti ka inusar kon nga nangipatakder iti kubuk-bukudan mi nga balay kada mamake ni papa. Taday na yun manong nemi iti reward nga intunda ken ni papa kad isutin gatang nan iti bukod na nga taksi. Saan nga makipaspasada no di kat bukod nan ti taksi. Manong nemi iti agdama iti dati taxi driver ti amak naman pa ibagbag kagkuha ng sala ko man oray dakkel mat ti sweldo ngayon tultulumat ni mama manong nemi iti kinasusyonan iti sa Sita iti negosyo dagdagan na kon nga gasawa manong nemi takayaddan nga maddan ti apo ko bayan nyo pa ma tawang pili ang ton kadagiti adong agar-arem kanyak barbareng no sa anak nga agkamali amang pili iti may sa kadakwada. Aging kakalag ito ay manong nemi, balasang agpailaeng, kanyak pinakapili kadagdagar aram kanyak, ngem, dandanin. Siguro ti umay nga tawen, may sakton nga married. Dahito yung manong nemi ti pagkasarita, kadagyaman ako na iti anus mo nang ibasa, kaya thank you mat kadagiti nagurura iti panakaipas ti pagkasarita, maraming salamat po kada. Kaya sapay ko tadamat na ibatik nga adal, liw-liwakin pagsalimingan ti biyag. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Annabelle.